Leftover chicken ay prito na. Ingredients para sa gagawin natin chicken sisig. Nagisa na ako ng bawang. Sunod naman ay sibuyas. Halu-haluin at ilagay na ang luya. At haluin ulit para lumabas yung aroma. Kapag okay na, ilagay na yung prinitong chicken at hinimay. Haluin lang hanggang sa mag-mix all together yung mga ingredients. I-prepare ang sauce, oyster sauce, mayonnaise. Lagay na rin ako ng konting paminta. Naglagay din ako ng isang kalamansi. Nilagyan ko na rin ng isang kutsarang mantumas. Haluin. Balikan ng chicken, lagyan ng sili. At ilagay yung sauce. Sairin yung sauce. At haluin hanggang sa kumapit yung sauce. Lagyan ng space sa gitna at ilagay yung itlog. After that, haluin at ready to serve habang mainit.